boss, good morning. Tayo ay may gagawin na MiO. Ito ang gagawin natin dito ay i-chinsoy at bubuksan natin ang kanyang gilid at naingay po ang kanyang gilid at i-chuchun up na rin po natin. Picture ka. Siya pa lang bumayat. Picture mo. Kung bago pa lang kayo sa ating YouTube channel ay mag-subscribe at i-like na rin ninyo ang video ito at i-follow na rin ninyo para lagi tayong updated sa ating gagawin video. Yan, 2 kwatro. Ah? Sabi ng tatay. Oo. Matakaw! Yan, tatay. Patawa-tawa pa. Tapos na eh. Matakaw, 2 kwatro agad. Ilagi ng 4, bako! Sali mo yun doon. Hindi naglinis din eh. Linis nga yan, sinuna yung parang. Pinipilan nyo yung mga Sali mo rin lang guys. Baka mamay dumating ang truck. Wala na lang siya. Wala lang isa tayo. Tinanggal ko na. Yan. Ito yung MiO. Nasaan ang sahod? MiO. Nandito si MiO sa kanila. MiO, hindi MiO. Tangan-tanga. Ying. Kasi nga, atay na sa Ano linis natin sa ito? tamat ba natin? Oo. Mamari, madadaling. Boss, naikabit na natin ang kanyang torque drive at saka ang clutch shoe. Yan. Ito ang tinatawag na clutch shoe. Yan. Ito ay pag naubos ay hirap na umatak ang motor. Yan. Ito pinaka-lining niya po. Pero yan. Tapos yung kanyang bola. Pinalitan po natin ang kanyang bola. Yan. Isim yung kalat doon sa Yung pinag-mission nabisan mo natin. ngayon, hindi na nilinisan yan. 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 Tapos Tanghali na, di pa rin tatanggalin natin sasa, eh. mga boss. Yan, mga boss. Ay, puno mo po doon. Tapos Tayan mo rin. Ang tulong na kaya? Mag-ingat pa. Pag lagi magpapapintet. nalagay natin ang kanyang tornilyo. Ang sukat po nito ng pangkalas ay 24 po ang pangkalas nito. Kabit po natin. Yan. Tapos kabit po natin na rin kanyang washer. Ito po yung washer na manipis. Yan. Ito po ay importante dahil ito po yung may magbibigay ng clearance sa dito po. Yan ang magbibigay ng clearance dito. Tapos kapit po natin ito. Yan. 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 Tapos ikabit po natin na rin kanyang lock. Yung karamihan po na ano iba, wala pong ganito. Yung pong karamihan naman na thread base ay wala po siyang ngipin. Yan. Pero yung iba po ay may ngipin. May ngipin po yung kanyang ganito. Nasa gitna po. Yan. Ito po walang ngipin. Kaya meron itong flower na ito. Yan. Yan po ikakabit na para hindi umikot na rin kanyang drive base. Yan. Ikakabit po natin yan. Yan. Kabit po natin. Yan. Yan. Tapos kabit po natin ito. Kabit po natin yan. Yan. Tapos ikabit po natin na rin kanyang yan. Tapos tornilyo. Yan. Sukat po nito ay 17. Tapos higpitan po natin. Yan. Tapos
Gumamit po tayo ng 24. Sukat po yan dito sa tornilyo nitong kabila. Ayan. Hapitan po natin gamit na rin rechargeable na ito. Ayan. Tapos kakabit natin. Ito po ay pagka pinandar natin ay babagting po ito itong kanyang belt. Yan. Kaya po rin malubay ay gawa po nito ang kanyang torque drive. Pagka umandar po yan, hihigpit po ito. Pero ang tibay po talaga ng fan belt. Biro nyo po, ito lang ang nagdadala para mapatakbo. Yan. Naging hapunan na. Matatakboy na natin ngayon ito. Ang ulam. Yan. Para malulog. Start po natin. Saan na speaker? Saan na ganyan pala speaker? Ganyan? Yan. Oo. Wala, tugid din eh. Ilaw! Ilaw! Oh! Ilaw! Ilaw! Batam mo! Batam mo! Pumagting na po Ayaw mo ito. na yan. Yan, nakita niyo po yan. Pag umandar, nabagting po ito. Ilaw! Napakatibay po ito ng pambelt na ito. Denda ka na! Naman sa mga ba? Oh! Tapos, ilalagay na natin po rin mga taklog nito. Number 79.9 Wait na yan! FM. Ilalagay na po natin yan. Puta, kailangan dyan. Let's go! Oh! Go! Tanga-tato no. Loko yan. Ano yan? Ano yan? Kulay. Tawag kita pulis. Tawag kang pulis. Wala ako! Saan ako yun? Maingay? Wala kang kargada, wala kang shabu ha. Oh, wala na ang pimin ako! Ano yan? Ano ko? Alay! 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 Ba? Mada ah! Oh! Mat! Tawag kita pulis. Ano yun? Yan. Ano yun? Kamingay! Pulis, bawal maingay. Ha? Pulis, bawal maingay. Hmm. Dilim ng paggagawang ka. Parang pusa. Yan. Nakakabit na po natin. Ang guardians. Yan. Ito pong malaking ito ay sa gitna. Yun, kayo ng bate. Hmm. Ah, nabon. Ano ka? Oh! Yan. Ano ka? Uy. Ha? Hmm. Aray ko. Yan. Ngayon, napitan po natin gamit ang 8 na pairings. Nililimot ko na yan. Nasalaw sa kanyang... Yan. Yan. Madam! Madam! Naiwan ko na yung mic. Akin yun. Naiwan ko. Ano nga, akin yun sa dyan. Hindi ka dadalhin. Hindi. Putin mo magkakatahan, putangin mo ka. Mamaya, magagamit kayo. Pagka nagat na. Siya na ulit, maingay dito. Yan. Sino? Mga Guardian. tao dito, mga guardians, maingay. Sino yun? Isa na nga lang. Yan. Sino ang pulong mo? Ano po yun? Isa. Hindi pa doon. Ha? Sino? Oh, ingay ko na rin. Hindi ko naintindihan. Dinari sa kusina. Ang itlog, oh! Hindi nyo nilimot eh. Yan. Tapos, Hindi ko na. Muro ko na sa Dama na yung kulok! yan. Wala yan! Asan? Dito sila. Asan kulok? Kasi niya. Eh, kayong gumamit doon. Pitan po natin ang mga tools.
Red! Hoy! Yun. Ayun siya na kayo, May gagaling pa rin Japan. Mahawakan ng tornilyo, mga kabig. Original yun, galing pa rin Japan ito eh. Lagi! Ewan ko yung mic. Wala yan. Tapos, Ewan ko yung mic. natin yung ibang Saka ipapisil namin sa doon na. cho. Yan. Kami ka mo. Sige ba, bigyan ko si Rudy. Yan. Ba't ibang kanya tuloy niya eh. Kaya may alin. May 8 na pampihit. Ito natin ulit. 8 lang gagamitin natin. The Bluetooth device is ready to pair. Yan. Superman! Uy, si Kulo! Ingay. Yan. Tapos, Abo! Ay! Hindi, walang iyak, walang iyak, walang iyak. Tumayo ka. Kapit. Wait, ulak na eh. gamit na po natin na rin ng ibabaw. Di pa tapos Yan. Isipin ko. Kita nyo naman mga boss, ay gamit na natin. Okay na po. Wala na pong maingay sa kanyang makina. Test. At kung bago pa lang po kayo sa ating YouTube channel ay subscribe at i-like na rin ninyo po ang page natin ito at i-follow na rin po ninyo. At God bless po sa lahat ng nakakapanood dito. Hanggang sa muli po. Namin ngayon. 3. Tayo.